Check the mic and make sure it sound right, boys. What's up mga troops? I'm Yano Malabanan. Hello! Hello mga trops! Nandito na naman ako para sa bagong video. For today's video, unboxing muli tayo. Special sa akin itong unboxing moment na to dahil first gift sa akin to ni Lucas. Yan, pamangkin ko. Imagine, nagregalo yung bata. Nung binigay niya sa akin to, nagsasalita siya pero hindi ko maintindihan. Vlog ko na lang to because I wanna preserve the memory. Buksan na natin. Si Soji Leonard, yung kapatid ko, pareho kaming teacher noon. So, pareho kaming niregaluhan ni Lucas ng aming pamangkin. Same ng balot, ganito rin. Same size. I think pareho kami ng regalo kay Soji. This time, sige, buksan na natin. Panghilo, pang-massage. Hindi na, ayun o na. Nice. Pang-massage siya. Thank you, Lucas. Thank you, Seth. Thank you, Ben. Ganito rin yung kay Sergio, pang-massage siya. Pwede siya sa face. O sa body. Maganda. Diamond cut. Thank you. God bless.